Very dry. What's your name, sir? I can't say. Sorry? I don't want to. I wanna give you something to some money to buy something to eat. You wanna some money? No, I'm okay. You don't have to give me anything. No, I'll give you some if you'd like. So then you can buy something to eat. What is your name? I don't want to give that my name. No, tell me your name. I wanna give you. I'll give you some money so that you can buy food. Have you taken your lunch? Have you taken your lunch? No. Because maybe you don't know the Philippine money. Where are you from? Okay. Mama, thank you. Mama. Salamat. Oh, you're welcome. No, actually, where are you from? Okay. You want more? I'll give you some more. Oh, no. It's okay. Is that enough? It's okay. I don't- Enough? Yeah. Really? I wanna give you more. Take this. No, it's okay. Enough? Yeah, it's okay. Enough? I wanna give you more. Take. Ah, Please take. No, take this money, please. But before anything else, I would like to know your name. What is your name? What is your name? Name. What is your name? Take this. Additional for you. Take, please. Take. And magandang gabi mga kaagapay. Medyo nakakalungkot na balita. Opo. Hinanap po namin yung vlog namin, yung foreigner, ayan po, na homeless. So yun po, hindi po namin siya nahanap. Nagtanong-tanong kami dun sa paligid ng dyan sa may Rojas Boulevard sa Malate. Nag-ikot-ikot kami dyan. Hindi po namin nahanap si Kuya. And yun nga, marami ding nag-comment na baka taga Indonesia daw or somewhere in Malaysia. Pero hindi rin po siya, para din sa akin po, parang hindi po siya taga Amerika. Parang kung hindi siya taga Indonesia, baka Malaysia or Thailand or dito lang sa atin, kasi yung kulay po ni Kuya ay pang Pilipino lang din, kayong manggi, hindi po siya maputi. At saka yung ano po niya, buhok niya, yung mamata, parang Pilipino nga lang siya. Kaso yun, nag-English naman siya kapag hindi siya makausap ng Tagalog, hindi siya nakakapagsalita ng Tagalog. So pero naiintindihan po niya yung English po. So yun nga, hindi namin siya nakita. Pero hindi po tayo susuko na hanapin siya. Mag-ikot-ikot kami, magtatanong-tanong kami ulit dyan sa Rojas Boulevard. Tsaka hindi ko alam kung matagal na siyang matagal nang may nakapag-vlog sa kanya, kasi may nag-comment dyan sa kanyang video, sa ating video, na parang na-vlog na daw yun ni Japper. So hindi, tiningnan ko naman sa channel ni Japper kung nandun, hindi ko pa nakita. So yun nga, sana mahanap natin siya, kasi mabigyan din natin siya ng damit, at gagawin po namin ang lahat na may lapit siya sa makalapit tayo sa embassy
or makuha natin yung mga ibang information about po sa kanya talaga, kasi hindi po siya nagsasalita. So kailangan pa niya ng kailangan pa natin yan kausapin na alaman natin talaga kung saan bansa po siya galing. Ayan, sana rin po kung may makakita po sa kanya, sana makontak po niya tayo or mai-comment sa ating video para matulungan po natin siya. Marami namang nagsabi na baka daw niloko ng mga kababayan nating Pinoy, mga Pilipina. Hindi natin alam. So ang natin ngayon, focus natin paano natin siya mahanap at matulungan, makausap kung taga saan talaga siya. Kasi nung oras na yun, umulan din po yun. Nung makita namin, hindi rin siya masyadong nagsasalita. So sana pag nahanap natin siya, makausap pa natin siya ng malaliman para po malaman natin kung taga saan siya, para mas madali natin siyang matulungan, or kung para malaman natin kung saan tayo lalapit na embassy. Yan. So yun lang po yung natin ngayon, kasi yun nga, ito nga kakarating ko lang din. Hinanap natin siya sa may bandang Malate. So yun, hindi po namin siya nahanap. Siguro baka lumipat na ng area, kasi pag-alagala din yun. Wala po siyang sariling tinitirahan kasi homeless nga siya. So yun po, maraming salamat po sa mga nanood, sa mga nagko-comment doon. Sana po makita natin siya ulit para mabigyan din natin siya ng damit at makausap natin siya ng mabuti. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa ating channel, sa mga nagsishare ng ating video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe sa aking channel, Kaagapay, at sa aking Facebook page, Kaagapay din po. Ayan, sa isa ko pang channel, please pagsuportahan din po, Biyahe ni Darius. Yun lang po ang ating tungkol sa ating video ngayon. Maraming salamat po. Bye bye and God bless.